What's up mga beshies? Happy Easter everyone! So since ECQ tayo and hashtag extended, nakapag-decide kami na dito na lang kami sa bahay to celebrate ng Easter Sunday. So, ang ilan sa mga menu namin ay Thermidor. Ito yung sample ng Thermidor. Nagde-debate pa tayo. And then itong isa naman, dinedebate lang natin para panlahok sa broccoli. Okay? So, maya guys, update namin kayo kung paano siya i-prepare para you can do it in your own houses. By the way, in-order nga pala namin ito. Pinabili lang namin ito sa farm. So, ngayon mag-remove tayo ng garlic kasi isa siya sa mga ingredients sa Thermidor. Hindi ko lang po tawag dito eh. Pero, mas minutes yung garlic pag ito yung ginamit. Dali lang siya. Ilagay mo yung garlic sa loob. Then, tatakpan mo. Boil lang. So, next mga veggies, yung mga dinibay nyo na shrimp, prepare nyo lang siya dito para ready na siya lagyan ng mga ingredients na or flavors. So first, what I'm doing is, lagyan ko siya ng butter. Lagyan ko siya ng butter lahat para may ibang lasa. Yung pinakang mantikan. Then after that, pepper, ground pepper. Actually, mas prefer ko yung kayo mismo yung mag-ground yung pepper para fresh na fresh. Yan. So, okay na siya. Next is lagyan natin ng minced garlic. Mas marami. Mas masarap. Lagyan natin lahat. Para mag-garlic paste yung ating Thermidor. Okay, last one. Konti pa. Pagkatapos natin siya lagyan ng bawang, next is yung cheese. Actually, yung cheese na to is combination of quick melt and then pizza topping. Lagyan nyo lang, depende kung gaano ka-cheesy yung gusto nyo para sa inyong Thermidor. Then, huwag nyo na siya lalagyan ng
asin kasi yung pinakang alat ng Thermidor nyo is yung cheese na niya. Para hindi siya maging masyadong maalat at hindi siya nakakaumay. Pwede rin kayo gumamit ng 4 cheese toppings. Kahit na ng cheese basta natutunaw siya. For mozzarella, depende sa trip. Kami kung ano lang meron sa ref, yun lang yung ginamit mo. So, ayan. Okay na siya. And then, actually, ito, ready na siyang i-bake. Then, lalagyan natin siya ng parsley. And then yan, lalagyan nyo na siya sa oven for at least 5 minutes. Then, ready to serve na yung Thermidor.